kaibigan, sobra ka ba lungkot ngayon or depressed, di ba? Nalulungkot. Napakaraming tao ngayon dumadaan sa depression. Lagi ko nga nakakwento na nung kabataan ko, siguro around uh, 25 years old hanggang mga 38 years old, duman, duman ako sa matinding major depression. Actually, kahit mga teenager ako nun, medyo may depression na ako eh. Pero bukod sa medical na mga tips na tinuturo ko, meron ngayong bago at magandang new age tips eh, tungkol sa depression. Sabi ko nga, ay mas maganda kung nalaman ko noon. Eh. Kasi bago pa lang itong pananaw sa depression, baka makatulong sa kabataan para sa inyong lahat. Tingnan natin na 7 points. It will change the way you look at depression. Number one, ang sabi ngayon ng bagong pananaw, hindi naman talaga daw pala depression yung nararamdaman ng tao. Ibig sabihin, natural mechanism yan ng katawan. Anong, anong ibig sabihin natural mechanism? Usually, nagahanap tayo ng sagot. Gusto natin malaman yung meaning of life. Ano ba purpose natin sa mundo? Hindi natin mahanap yung sagot sa ibang tao ni natin mahanap yung sagot sa mga libro. Kaya ang ginagawa natin, pumapasok tayo sa sarili natin, di ba? Tawagan nila hindi depression, tawag yan. parang compression eh. kino -compress mo sarili mo, you are looking within yourself for the answer. Hinahanap mo, nasaan ba yung sagot, di ba? So, kakahanap natin, kaya bumabagal yung isip natin. Kaya nagkakaroon tayo ng mga sintomas. Kaya medyo ayaw natin mag-aral. Kaya ayaw natin magtrabaho. Kasi hinahanap natin yung identity natin. For example, ibig sabihin, natural stage yan. Eh. Gusto mo malaman kung sino ka, ano purpose ng mundo. Parang yung caterpillar, di ba yung caterpillar, uh, after a time, magiging pupa yan, di ba? Tapos pupa, magiging butterfly siya. Eh. So, ibig sabihin, meron kang naghahanap ka lang. Okay? Kaya pag dumaan ka sa ganitong quote unquote depression, huwag mo tawaging depression. Baka hinahanap mo lang sarili mo, love yourself, don't judge yourself, tuloy-tuloy mo lang. So natural mechanism siya, hindi siya abnormal na malungkot at mag-isip kasi pag hindi mo nahanap sarili mo, malungkot ka talaga. Number two out of seven na bagong pananaw, ang problema nag-uumpisa pag ikaw nagsabi sa sarili mo na ay depressed na ako, ay malungkot na ako. Or pag ibang tao nagsabi sa'yo, ay mukha kang depressed ngayon na. Ah. Pag sila nag-label sa'yo, palagay natin, ah, huminto ka sa school. Di ba? Hindi ka meron kang gustong gawin o nagbago ka ng course. Sasabihin ng mga classmates mo, anong yari sa sa'yo? Depressed ka ba? Ay mo lumabas ng bahay, gusto mo muna magkulong, mag-isip, sasabihin sa'yo, ay, depressed na yan. O nagpa-check up ka sa doktor, sinabi ng doktor, ah, nalulungkot, may withdrawal to, depressed to, bibigyan ko ng gamot. Nasabi ko sa inyo, ang doktor, hindi yan Diyos, maraming doktor nagkakamali. Usually, dito sa mga spiritual na bagay, hindi linya ng doktor. Tsaka pa iba-iba opinion ng doktor. So, may possibility, ikaw kasi nagsasabi sa sarili mo, ba't, ba't, ako, bakit ganito naramdaman ko? Ba't yung mga classmate ko nag-graduate na? Ako nandito pa rin sa college, first year, second, second year. Baka may diferensya ako. Baka abnormal ako. Ikaw nagle sa sarili mo na mali ka. ba? Diba? So, kaka-label mo na depressed ako, nagiging depressed ka tuloy. Number three, kung ano man ang pinag-iisipan mo, nagbabago ka sa sarili mo, pananaw mo sa tao. Let's say, wala ka ng gana sa social media, wala kang gana kumausap sa tao, wala ka nakikitang purpose sa trabaho mo, o sa buhay mo, o kahit yung pamilya mo. Parang hindi mo na sila ma-relate, baka nagbabago ka lang. Pwede mo gawing positive. Normal yan eh normal yan tanungin sa sarili, ano ba gagawin ko dito? ba? Diba? Lahat ng tao may kanya-kanyang tamang oras. May kasabihan nga eh, na follow the beat of your own drum. Kung ano yung, yung tunog ng sarili mong puso, style mo yon. Like ako, uh, nag-college ako. Alam mo, gano'ng katagal college ko? Seven years. Believe ka? O oh, hindi ako four years. Oh, nag nag naglasal mo na ako one year, nagulo lang utak ko, umulit ako sa UP Diliman, na delay ako two years, nag-awol pa ako, 'di ba? Hindi ako makasalita, halos wala talaga. Pero basa ko nang basa, isip ako nang isip kung paano makakatulong sa tao parang ayoko na mag-aral. Pero mabuti after seven years na ayos din, nakagraduate ako. Kaya late na late ako. Yung mga classmate ko, 20 years old, graduate na. Ako, 25, bago ko nag-graduate ng uh, college. So, late na late. Nag-doktor ako, 30 na. <coughs> Natapos ako sa aral ko, <coughs> 38 years old na. So, very very late na ako. Ako magle-label na, ah, baka abnormal ako, late ako nakatapos eh. Nasabihin ng classmate ko, ako bata pa ako. Six years younger ako sa sa'yo. Pero, pantay status natin. So, wag mo isipin na mali hindi naman tayo naguunahan, uunahan hindi naman tayo nagpapasikatan paramihan, pabataan ba? Kailangan ba bata ka? Eh, pag natapos ka as attorney, kahit 50 years old ka matapos as attorney or doctor, attorney o doctor naman tawag sa'yo. So, wag mo i-label. Hindi tayo naghahabulan ng sino mas sikat, sino mas maraming pera, sino mas maraming likes, Walang inggit-inggit, kanya-kanyang panahon. Kanya-kanyang style eh. May tao mabagal, may tao mabilis, may kanya-kanyang paraan. Number four, pag napi-feel na mo na lulungkot ka, isipin mo na powerful ka. Kala mo lang mahina ka, pero lagi nagsasabi, ang mga tao very powerful, kahit nasa Bible yan, di ba? The kingdom of heaven is within you. Nasa sayo yung pinaka-power eh kaya natin bantayan yung negative thoughts. Okay? So, dumaan ng negative thoughts sa utak natin. Anong mga negative? Ibig sabihin, mahina ka kasi, bagsak ka na naman sa school, napagalitan ka, kulelat ka lagi, o oh, ba't yung iba, sikat, maraming likes, maraming pera, ikaw, wala pa rin, di ba? So, ikaw lang naman nagsasabi nitong mga negative na pumapasok sa utak mo. Pero, itong negative na pumapasok, may purpose naman yun eh. May purpose yung negative na dumarating para siguro mag-isip ka, para mag-isip ng mas malalim kung anong gagawin mo dito, magkaroon ng tigas, magkaroon ng uh, tibay ng loob, baka yun ang purpose. Pero, pag dumaan na yung negative, pwede mo kausapin yung negative to sabihin mo na, Thank you, negative thoughts. Nagising mo na ako. Ngayon, pwede na kayo mamahinga. Mag-resign na kayo. Gusto ko naman positive thoughts. Okay? Puro positive naman papasok. Paano nagamit mo na yung negative eh? Huwag ka na mag -dwell doon. Number five, ibig sabihin nito, huwag mo tawagin depression ka. Pag tinawag mo depression, bad word yun eh. Sabihin mo na lang, nagko-compress lang ako. Inaaral ko sarili ko. Actually, dumadaan dito sa mga parang stage na to. Usually, matatalino. Usually, mga special na tao. Tsaka, para sa akin, na may benefit sa akin yung pagkaroon ko ng depression for 13 years. Sa akin, malaki benefit. Eh. Oo. Pero nung time na yon hindi mo maisip benefit. Parang galit na galit ka. Wala. Ano benefit? Ang benefit ko, sobra ako tigas sobra ako wala akong lakong paki sobra ako tigas pag gusto ko gusto ko kasi unang una na delay na ako ng 3 years eh di ba 3 years na 'o delay sa college so pagdating ko sa medical school kahit residency kahit paggalitan ako pahirapan ako kahit every other day ako kahit anong pahirap gawin nila wala akong pake titiisin ko lahat para makatapos hindi ako tumitigil. Kasi dumaan ka na dun sa sobrang hirap eh. Ayaw mo na eh. Ayaw mo na eh. Actually, sobrang hirap talaga na. Uh, may time nga eh, kwento ko lang, makwento ako. Nung si Doc Lisa, yung unang anak namin, ay lumabas yung baby na CPD eh. Maliit yung pelvis. Tapos sabi nung doktor, i C Eh, eh post-duty ako. Biro mo, o-operahan siya, C siya. Tapos yung mga resident ko, ayaw ko paalisin sa hospital. Tiis ka dyan. Hayaan mo yung asawa mo kung mamatay siya. Diyan ka lang. Upo ka lang dyan. Tiniis ko. Tiniis ko. Sabi ko, bahala kayo kung gusto niyo. Kasi kung hindi, quit na ako eh. Kung hindi, nag-quit na ako eh. Ngayon, ang daming nagko-quit. Hindi ako magko-quit. Uh, magkakamatayan tayo, hindi ako magkukwit. May purpose ako. Kayo, nanggugulo lang kayo. Kaya matigas ako. Kaya wala akong pake. Monetize, demonetize. May nanonood. 100 watcher, zero watcher. It does not matter. It does not matter. This will save lives. Sigurado ako makaligtas ng buhay. Hindi pala nabubuksan yung mata ng mga tao. So yan, huwag kang magpa-affect sa world. Huwag kang magpa-affect sa social media. Basta alam mo, tama sinasabi mo yun. Number six out of seven, very important. Pag dumadaan ka dito sa lungkot na quote-unquote depression, ay nating gamitin yung word. Number six is, wag mo, <coughs> wag mo pansinin ang bashers. Wag mo basahin ang bashers. Wag mo isa puso sinasabi nila. Okay, wag ka makinig. Pag nasilip mo, wag mo na tingnan yung comment. Diba? Dapat nga, ang pinakamaganda, forgive them, patawarin ang bashers, mamahalin pa natin yung bashers. Sabi ang ah, hirap niyan. Pero yun lang talaga ang paraan eh. Forgive them, love them, hayaan mo sila, wag mo papansinin. Kasi, una-una, iba yung mental, iba yung level nila eh. di ba? Like ito, tumutulong lang tayo. Kung meron pa magbabash, iba yung parang nasa ibang stage sila. Eh. Baka wala pa sila sa mataas na stage. Nandun pa sila sa away-away stage. Hayaan natin sila. O kung nasa grade 1 pa lang sila, pagbigyan natin grade 1 pa lang yung utak nila. Eh. Di ba, hindi pa nila kaya maging mapagbigay, maging matulungin. Gusto pa nila manggulo-gulo. Okay din yan. May purpose yun mga bashers. Pampatigas yan. Ganito ang mensahe natin sa mga kaaway at sa mga bashers. Pakinggan nyo, ito mga new age thinking eh merong sentence na ginagamit eh. Inglesin ko muna. English kasi ito eh. Those who, they who dwell in fear and darkness, ito mga masasamang tao, they who dwell in fear and darkness, flow to them your unconditional love. Bigay mo yung pagmamahal mo dun sa mga masasamang tao. So that they may awaken and be of service to others. They who dwell in fear and darkness, lo to them your unconditional love, so they may awaken and be of service to others, to of mankind, in their own unique and special way. Sabi dito mga kaaway mo, nanggugulo, nagbabash tayo, nandun sila sa kadiliman at takot, takot sila na mas gumaling ka, mauna ka, kaya babanata ka nila. Bigyan mo ng tunay na pagmamahal, kasi yung mga bashers na yan, pag pinakita mo na wala kang angas, wala kang galit, hindi mo rin sila asa rin. Pag binigyan mo unconditional love, magigising sila one day. At pag nagising sila, makikita nila, ah, may purpose din pala sila. May purpose din pala sila. Yun ang pinakatulong natin sa kanila. Okay. Ano tulong nila sa atin? Siguro pampatigas oh, para maging mas matigas. Kasi kung kanino naman. Ang mahalaga, like itong message ko, kung may sasampung makikinig, kung siyam magsasabi, wala yan, si Raul yan, walang meaning, okay lang. Yung isa naman natuto, yung isa naman nakinig. Eh. Yung isa naligtas yung buhay. So yung mensahe, hindi para sa lahat ng tao. Baka para lang dun sa isa na babagay ito sa kanya. So itong message for them. Yung nine na hindi nakagusto, na nagagalit, eh okay lang, hindi naman para sa inyo. Eh. ba? Diba? So, yan ang number six. Huwag mo pakinggan yung pastors, Huwag mo pas pakinggan. Masarap ang feeling. Yung um Ngayon, wala akong kaaway ni isa. Ni isa, kita mo. Kahit anong pasok, pwasok pa ako sa politics, pwasok ako lahat. Wala, ni isa. Ni isa. Ni merba isa sinagot ko. Wala. Kasi okay lang sa akin eh. Thank you. Number seven, ang trabaho lang natin, Your job is to follow your excitement and your passion. Saan ka excited, ituro. Ito excited ako kasi bagong-bago tong solusyon sa lungkot at depression. 'Di ba? Kahit saan to pumunta, kahit ano yung outcome nito, tingin ko makakatulong to. Kung ano passion mo, gusto mo kumanta, sintunado ka, okay yan. Gusto mo magsulat, kahit mali-mali, okay lang. Gusto mo mag-vlog, gusto mo tumulong, Marami tayong mga charity vloggers. Okay yan, tuloy niyo lang. Kung yan ang nagpapa-inspire nakakatulong, kailan ilabas mo kung ano ka. 'Di ba? Kaya nakikita niyo 'yung mga topics ko ngayon, medyo kakaiba. Meron ako mga near death experience, meron ako mga miracles, meron ako mga new age. Natingin ko kasi ito na 'yung bago ngayon para gumising 'yung tao para maging mas mabait. Kasi kung mapapansin niyo Kakaiba ang mundo natin. In the past few years, pagulo ng pagulo, pasama ng pasama yung mga tao. Kaya kailangan gumising na yung mga matitino para i-uplift na natin. Itaas-taas natin yung kaalaman at vibration. More kabutihan sa mga tao. Sana po nakatulong to. Thank you very much. At uh, ingat po palagi. God bless.